Sa hangarin ng Ako Bicol Party List na makatulong sa mga Albayano na naiipit sa gitna ng pag-aalboroto ng Bulkan Mayon, ay patuloy ang paglilibot ng Tarabangan Caravan sa mga evacuation centers para magbigay ng libreng serbisyong medikal. Kung saan, nito lamang ika-30 ng Hunyo ay nasa 500 evacuees mula sa Anislag, Daraga Albay Phase 1 Evacuation Center ang binisita ng Ako Bicol Party List at Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico upang mamudbod ng kasiyahan at kaginawahan. Kabilang ang mga ito sa mga barangay ng Anislag, Meisi, Banyadero, Matnog at Budjao. Grabe ang pangangay po sa ating mga evacuees na didi sa kana. Mapungawon didi sa evacuation center. Pero pipaog makita sa ating Ako Bicol sa kana. So takulong entertainment sa ating tigdara didi sa atin para ma-entertain kita and matabangan kita sa atin ng mga pangangay po didi sa evacuation site. Isa sa mga nabinipisyuhan ay ang 76 anyos na si Lola Azucena Madrona, residente ng Barangay Banyadero, Daraga Albay. At kanyang idinadaing ay ang malaking bukol nito sa ulo na halos 7 taon niya nang iniinda. Nauntog po sa pigiring. Pina-check up namin siya. Yung nagkabukol na siya. Tapos, ano daw po sabi ng doktor, ma'am? Hematoma. Hindi ka po ba, ma'am, naawa sa kanya na kahit Naawa. Gusto naman namin maalis yung bukol niya. Kaya lang, hindi na daw pwede. Gusto ko sanang maopera ng mama ko. Kaya lang, wala kaming sapat na pera na pambayan. Ngayon, ma'am, ano, ma'am, yung pakiramdam nung nalaman nyo na may caravan dito, medical mission yung Ako Bicol? Papasalamat ako kung kung matutulungan kami pagpagamot kay mama. Sa kalagitnaan ng pila ay nakaramdam si Lola ng pagkahilo kung kaya't agaran siyang binigyan ng asistensya. Hindi man yung nagakulo. Hindi man nagakulo. Hindi nagakulo dito. Ito inom ka ng bulok para ka. Anong bulok ito inom mo? Matapos nito ay gumaan na ang pakiramdam ni Lola. Nabigyan din siya ng libreng gamot at naitakda na rin ang araw ng kanyang CT scan sa tulong ng Tanchuling Hospital. Bukod sa libreng medical check-up at gamot, mayroon ding Tabang Ora mismo mobile clinic na kung saan may libreng mga laboratory exams tulad ng ECG, X-ray at blood chem. Mayroon ring libreng bunot ng ngipin sa tulong ng Provincial Health Office. Isa na sa mga naging benepisyaryo nito ay ang 10 anyos na apo ni Maybelline Miranda na si Johan Miranda. Pan kung sabi ko magpabunot ka na para makalibre na. Nagpapasalamat ako sa Ako Bicol kasi sila dito sa amin. Sa covered code pumunta sila. Malaking tulong sa amin ang Ako Bicol. Masaya po ako na mabubunutan na ng ngipin ng apo ko. Masaya ka ba na makakapagpabunot kayo ng ngipin? Nang walang babayaran si Lola? Maya-maya pa ay pumasok na rin si Johan sa dental bus, takot man sa umpisa, ngunit lakas loob pa rin siyang nagpabunot ng ngipin. Humabol din sa pila ang mag-asawang Consuelo at Adan Mameta. Si Nanay Consuelo ay isang bedridden patient
na kahit na hindi na makatayo ay sinamahan at inalalayan pa rin ng kanyang asawang si Adan para sa pagkakataong makapagpatingin sa doktor at mabigyan ng libreng gamot. Noong 2017, nahulog sa sagdan, pabaliktad kasi ano yun may bagyo yata yun Yung bahay namin hindi pa tapos. Tapos pagkalak niya ng kadena, natanggal doon sa pako, kaya wala na siya makapitan. Ang tinamaan sa kanya, C5, C6, spine cord. Tinanong ko yung doktor kung makakalakad siya pagka naoperahan. Sabi ng doktor, hindi. Hindi ko na pinatuloy. Kasi yun din ang advice sa amin na kung di naman makakalakad, wag na lang paoperahan. Inilahad din ni Tatay Adan ang epekto ng pagputok ng bulkan sa kanilang pamilya, lalong-lalo na sa kanyang asawa. Banyadero, Daraga kami 6 kilometer din Gerson kami. Kaya kailangan namin ilikas lalo na yung kalagayan niya dahil yung usok ng mayon, nakalalo siyang magkasakit pag nalangkap niya. Gusto niya sana magpa-x-ray. Ngayon, hindi niya nasasabing masakit yung katawan niya. Pag matutulog kami, halos buong katawan niya pinapahilot dahil hindi siya makatulog pag masakit. Pinangako ko talaga na habang buhay siya, mamahalin ko siya. Isa akong nagpapasalamat dahil alam ko hindi lang naman kami ang matutulungan ng Ako Bicol, kundi yung lahat ng mga Bicolano. Kahit hindi Bicolano, basta nangangailangan ng tulong, andyan. Yung pagsisikap nila na matulungan yung bawat Pilipino na sa ganitong mga kalagayan. Sa bago Kapitan Ludronio, kay Puan Mipaki, water system. Nakakatulong na po kami ding solar water system sa barangay Anislang. Igwa po pisarong ongoing medical mission. Today ko mag-aadit ang kagayunan kayo ni kung tulong bulan ka mo. Hindi mapapakarayan sa inyong check-up, mas nabados, may high blood. Libre po yan ng medisina. Hali po sa muya sa Ako Bicol. Pinasaya din ni Congressman Saldico ang mga evacuees sa samot-saring pakulo, gaya ng magic show at mga palaro sa mga buntis at matatanda. Mayroon ding naganap na film showing para sa ating mga evacuees at sama-sama naming pinanood ang ilan sa mga kwento na ating natunghayan sa programa ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Namigay din ng mga libreng tinapay, sabon, maternity kits, kumot at kulambo. At this point in time, ladies and gentlemen, pakinggan naman natin. Isa sa mga adikain ng Ako Bicol Party List ay ang patuloy na pagbibigay ng serbisyo publiko, lalo na sa mga panahon ng kagipitan at sa oras na walang ibang makakapitan, kung hindi ang isa't isa. Sa tulong ng iba't ibang ahensya, naway sana'y sama-sama nating malagpasan ang pagsubok na dala ng kalamidad na ito.